Hi guys! Welcome po ulit sa aming YouTube channel. Yan, ngayong araw po kami po ay mangangawil po kami ng hito. Dito po kami sa sitio ng Amaling. Yan. Siyempre kasama natin si Balong at si Nine. Hi guys! Sila yung may-ari ng ano. Sila po yung yung may-ari dito sa fish pond. Meron din po silang tilapia, then hito. Anong hito yun, Balong? Giant African hito. Yun, galing. Tulungan mo kayo magano ha, manghuli ha, baka wala kayong makuha eh. Isa lang yung namin guys, so ang laki. Taga-tili Meron kaming dala. May dala po si Alex pero parang candy lang ng Hindi lang daw sabi nung may-ari. Tinawanan niya yung aming dalang dala-dala niya. pangawin. Yan. Wala yung dalawang senior namin guys at saka si Kuya Ulan. Naghahango po sila ng palay. Kaya kami muna. Kasama rin namin si ate. Hi guys! Ate ng DFL. Yan. Let's go! Sana may makuha. Ito yung hituan nila. Maliit lang siya pero madami siyang madaming laman. Ang lalaki daw. Giant kayo, di ba? Ito naman yung nila, yung tilapyaan. Ayun. Wow, parang malalaki to ah. Hala. Oh, kalalaki siguro to. Kalalaki ng kawag. Malalaki siguro to. Kaka-excite. Makakabaliktad ka dyan ay. Wala, baka hindi. Subukan natin guys. Turuan tayo ni Balong. Kung paano. Nasa gilid ay. Balong na lang muna. Ha? Ayun. Martin pala. Martin. Martin? Si Martino. Saan bandalong? Ikaw ba sang? Anong pangalan mo? MJ. MJ. Kasi Ella Jewel. Pero, kakain ko kung tanong. Ikaw? Wala man. Matagal mo ito. Ito ilang oras. Ba't mababaw yung yung tubig niya? Binawasan niya? Malalim ba yan? Wala yan. Hindi rin dun sa natin. Mababaw lang. Bakit mababaw? Nagatuyo eh. Dilimas siguro nila. Bakit masikip? Hindi siguro ilipat nila dyan na pag magpalit sila ng tubig. Doon saan? Hindi kayo makawin? Akala ko dalaw. Dito kami. Subukan niya daw yung niya, papain niya. Balak. May apan yan, alay? Akala ko dalawa yung banilit nyo. Hindi mo sa tayo pinapya Aroy, busog yata yung hito nyo. Hindi magkain. Marami po laman. Hindi. Kapain na lang kaya namin balaw. Kalaki ng tingin niya. Kalaki ng tingin niya. Kitang manday. Kung may tingnan. Ha? Ha? Hindi pwede. Sisting mo na. Pero pwede. Pag-angat mo dito-dito ka na. Ay, gano'n. Buto-buto ka na. Baka ang laman niya, yung pirana. Sir! Dito na kami. Sir, ano sa yan? Oo. Tumagpagarat mo yung pitawan mo. Kapag mo doon sila? Yun o, naglalag nila. Lipat mo rin kasi ang ano mo. Parang ayun. Huwag mo galawin na sa'yo! Baka baka busog pa. Magkain na sila? Ano oras na? Alas 10 na. Kadagdag simpay natin banliit na eh. Tapos yung buhatin. Tapos yung buhatin niya mabigat din. Ano tayo sa tilapia? Na, nakainlik ah.
Hindi mo naramdaman. Sabi ko sa'yo eh, maliit yung sima mo eh. Ginawa niya ng tindi. Malaki yan ha. Naubos niya nang di mo nararamdaman. Parang nasa gilid sila. Hindi, yung bata, yung bata. Ayun. Dito muna tayo guys sa ano, tilapia. Yun siguro eh. Ayun. Ano yan? Kaway. Kawel. Ikaw nangangawil ka, Dan? Ako na, baka maano yung kamay mo. Marunong ka mangawil? Baka maano yung kamay mo. Kaway yan. MJ? Lek, lagyan mo, Lek. Baka mahulog ka dyan, oh. Ayun pala, hindi ka kagat dito eh. Oh, dali. Malalim? Ha? Malalim. Eh di lagi isda ang ulam mo. Ha? Palagi pala masarap ang ulam mo eh. Marunong ka rin mangawel? Marunong ka ba sa akin? Ikaw rin nagalagay ng bulate? Ha? Sino? Si kuya mo? Hindi natatakot? Ayun na ang ulan. Ay, bakit di kayo? Nagkalas ka? Matagal? Tagal naman nating oras na kinuli yun. Di, iwan mo lang doon. Matibay naman siguro to. Ay! Ay, talaga to. Dito lang ako. Baka matinag tayo. Tanungin mo nga. Ako daw. Ay. La, dalawa. Oo, 2 in 1. 2 in 1. Pag ito hindi nakakuha, iwan na lang. Ano pang malaking tilapia itong sa akin? Ay, dito ba? Bagal ni Ali. Ay, panghito rin daw pala ito. Oh, pakain. Sabi mo wala ka ng panghito. Kaso maliit. Kaso, maliit. Malaki yan. Meron ako. Dito na, malaglag ka basang. Yan natin. Hinihila. Ay, MJ! Mahulog ka. Sin again. Maging ano. Hala, kalaki. Ala, laki. Ay, nakatuwa. Sana ganyan na rin yung amin. Wala pa. Wala pa, kinain na. Wala. Ha? Baka malaglag ka. Dito? Yan na, meron na. Katuwa naman. Meron na. Natakot na si Wana. Oy, like. Dito sa amin marami. Meron pa yan. Pwede ba ta? Pwede pa raw to. Uy, nagulay na yung batsaan. Ganun pala yun. Hindi! Kuha ka simprilo, dali. Kuha ka Takot ka sa gitna? Isin mo. Maliliit pa yung tilapia namin eh. Kaya makikawil muna kami. Ano kay Ate Jane? Yung hito, iniwan muna namin doon. Matagal daw eh. Balikan daw after 1 hour. Hindi, nagagalaw na yun. Yung hito nila. Nahuli kanina. Nahulog. Nagulat sa sigaw nyo eh. Ayaw na tuloy magkain. Pwede pa yan? Lipat ka sa likod din ako na itong maura bago mo. Ano girl? Wala kang makuha girl? Ano ba yan? Kamalas mo. Ikaw ano Alec? Kanina ka pa. Yun, may sima na rin ako. Yung kayong ka. Ayun na. Yun! Lakalaki! Hindi, nagbalik na. Kabigat eh! Yan na, kalaki. Kalaki. Oh. Wow, sarap. Oh, madali ka boy.
Nakatatlo na kami guys. May 1 kilo na ba yan? Wala pa yung isang kilo. Ilang piraso ang 1 kilo? Nasa? Pito. 7. Ayun. 1 kilo kita? Tapos ano no, magkano 1 kilo nyo, be? 100. 100. Murang-mura guys. Bili na kayo. Ilang libo ang nilagay nyo dito? 1,000. 1,000? Bayaw. Okay na yan? Tabi. Isda po. Isda. Yung isda to, natlong gaya mag. Napanandaan? Ne? Ayaw mo na ka? Ilan na yan? 4? Aray ko. Punta na kayo doon. Inulan na tayo. Inulan na. Si JJ lang ready. Dali mo yung payong ni Balong. Tayo. Ay, yung Balong. Meron na ito. Wala yun na. Oh! Wala. Charot. It's a prank. Lipat, hindi. Oh. Hindi ko talaga siya na ano. Sungo talaga. MJ, magpunta ka na kaya doon. Si MJ. Pinapayungan na rin si Alex. Guys, oh. Pabait naman ng mga bata eh. Baka sa kakuya ka na. Wow, kabait naman ni MJ. Last time mo. Kasama ako, girl. Excited na ako sa atin. Ganyan. Palagyan natin ng bonggang-bongga. Tapos sabay ihaw na. Aroy, sarap man. Ihabol niyo yung kubo doon, Lek, para maganda doon. Kabait na MJ guys. So, ginapayungan niya si Alex. Sabi niya, oh kuya, nabasa ka na. Sabi niya. Wow. Bait naman. Kabait na bata. Isa may tuhod mo. Okay na. Ang salis dyan. Gusto na ganili ko sa pagbulan. Baka mabasa sila. Alam ko, bilis ka kakuha. Kasarap. Oh, nagtalbog. Lake, yung isa nahulog. MJ. Hatid mo, dali. Ayan, taka na. Kasi nanay na iwan. Nanay si Jen na iwan. Ihatid mo daw. Kaya Kuya Alec, ihatid mo ako sa bahay. Ang lakas sa ulan. Lilim na tayo. Tara, lilim muna tayo. Pwede ba yan? Doon mo natanggalin. Basta ni balungan. At kayo magdala. Lilim muna kami guys. Malakas ang hangin. A few moments later. Ayan guys, oh, pinagkapi kami ni Martin. Bait-bait naman ni Martin. Yan, go!
Diba? Magkape na kayo. Bait-bait naman ni Martina. Guys, ito na yung nakuha namin. Oh. Ang dami na. Pero isa pala nakukuha ko dyan. Kung hindi ka pa naglipat, wala kang makuha. Ayan, ikaw ulit wala ka pa nakukuha. So, wala kang kakainin. Magati kayo ni DJ dun sa nauli niya. Taga-ganyan, di ba ako? Much later. Oh guys, itutuloy. Yes, ito tuloy ang dami. Minto na rin ang ulan. Mahangin kasi kanina eh. Madulas ka dyan. Una ba si Mr. Right? Dali na bagata. Sabi niya, dali na bagata. Tita? Saan tayo? Kita kita. Hoy. Ako? Ayaw mo? Mataas. Ayaw ko matakot. Dito mo babalaw? Nagdikit kasi dyan. Second floor. Ah, kaya pala eh. Saan yung kabalik ko man? Hindi yan. Siguro, saan yun? Naku, pinasabik mo lang kami kanina. Diretso ka dyan. Paano basa kami dalawa? Wala ka talaga eh, no? Hindi ka talaga, Kuhanin ko sa Gentleman. panin, basa yun, basa siya. talaga dyan pa. Pagpatay naman yan. Pagpatay. Yun! Ayun, meron na. Saan na yung ano natin? Makalagay ka pa nga. Ay, nadulas na. Wait lang! Natakot ako sa sima niya na isa. Nakalitaw ang sima. Ayun o. Dito ka pa? Saan dito? Gusto ko yung sa bahay, dalawa. Yan ako Wala pang, oo nga, wala pa yung dalawahan eh. Guys, try ko din. Nainggit ako sa kanila eh. Kasi wala siyang kainin pag wala siya nakuha. Kahit makadalawa lang. Kala ko malas ako maglagay ng pain. Alam na alam niya eh. Gagaling ni tita mo na. Yes. Ay, pang-apat na guys. Yan. Ito. Ay, pang-lima ko na pala to. So, 5 na yung kakainin ko. Malapit na 1 kilo. Ito. Malas kasi yan. Kaya Oh, lagyan mo na ng pain. Meron pa. Ay, tawag ka, bebe. doon ka lang. Saan ka magdaan? Baka mahulog ka dyan. Hindi sabi niya. Wala man lang naramdaman mo. Pag mabigat na eh. Pag mabigat, kain mo. Ay! Nakakuha na si camera girl. Parang medyo maliit. Saan na yung ating tanggal ng... Parang yung kabil ko na yan. Kala ko malas. Isip ka dito, isip ka dito. Siyempre, Ito kitang yatakutan ko, Yan. dalawa kitang sima sa kanya eh. maganda nga pang huli yan eh kasi ano dalawa. Kaso dalawa naman. Kaso, wala pa talaga yung magkasabay. Puro isahan pa lang. Ang kagat niya. Mr. Right. Wala ba sila? Marbalak kayo dyan. Magpababa man sila. Pababa ka naman, hindi ba nang paakyat? Kalaka lang yan. Saan na yung peng? O yan. Yun! Pwede na lang. Maliit mo ba yan? Wala sugatan na yung hindi ko na pwedeng. Oo. Kasi may... Pwede ibalik yan? Hindi. Hindi na, kasi hindi na siya maglang. Hindi na siya mahuli. Sinama lang pala ako dito, tagalagay. Kala mga win. Tatanggal at tagalagay ng ano. Pain.
Kala ko malas tong kawil ko na to. Ay, kalaki! Hindi pa nga ako nakakatapos sa isa eh. Sawaan guys, ang aming taga-tanggal. Ba't hindi ko na mamalayan yung sagat niya? Uy, baka madami na yan. Dami na talaga to. Ano ay mo? Hindi natin ang mura. Aroy, kalaki! Hindi ko malaman kung saan unahin ko. Hindi, bigo. Hindi ka bigo? Sali kaya? Hindi pa rin ganun. Sali kaya? Hindi bigo? Nakalimutan ko na sa fish pan nga pala talaga kami. Kaya hindi kami mabibigo. Oo, tama na yan. Ginalaw ko lang. Galing no? Ah, pang ulam nila. Saan ka lang yun? Dito ko ano? Nahirapan ko. Buti huminto na ang ulan. Angat! Unahan o. Dapat yan doon ka sa gitna eh. Oh. Maganda doon ka sa gitna nila. Ay! Maglagay ka na no. Bilisan mo makawala. Hindi na daw siya makahan. Rico, sumabit. Hala, magkawil ka rin? Ha? Saan ka banda? Nasa ikoy may ten. Kay Kuya Marty, baka malaglag ka doon. Dito ka na lang. Dito ka na lang mababa. Wala na kay Baldidan, kung kumarten. Oh, baka madulas ka ha? Yan, tulungan niya daw si kuya niya, Martin. Bait-bait naman ni MJ. May order daw 1 kilo. May pa-order sila guys na 1 kilo. Kaya namimingwit sila. Kapit ka, Basang. Kapit ka doon sa likod mo. Yan. Ilan nakukuha mo dito? Pag nangangamit ka? Ha? 4. Laging 4? Ay! Wala, oh, kasimple niya lang magwa. Ba't kayo na? Inaubos mo. Kailangan daw kasi pag nang-mingwit, mag-aura. Mag-aura daw, Peng. Aura. Aura. Ganito daw. Okay. Je. Aura daw, Je. Pag nang-mingwit. Parang kadilim na yun. Nakapugiit daw dapat. Nakaiba na alawi. Wala si Gigi doon. Si Gigi, tudutuan. Ay! Dito, dali! Dito. Sabi, kailangan mag-aura eh. Oh, aura. Si Martin nga, walang aura-aura. Ay! Hala, mapuno na yung timba. Meron na po. Ano po? Ay, oh! Aray po! Nabuha, hindi ka pa sinabihan ng bata na meron na. Kaya na. Sabi niya meron ako. Lala. Sino gusto guys? Magaling naman ni MJ. Oh. Meron pa. Meron pa sa ito. Meron pa? Sige. Aura ka kasi ng aura eh. Hindi mo na namin. Nakakailan na ako. Nakasarap na ako. Nakasama rin na una. Dalawa. Wow! Ang galing. Oo. Kahit yung katitel dalawan. O, alik, bilisan mo. Hindi makagwanta yung lalaki namin. Buti ka ba? Nagdiretso ba sa lalim? Sabi niya, oh. Ala, ate, meron na yan. Hinata ko nga, meron na nga. Kagaling na MJ ah. Pero bakit ikaw wala kang makuha, MJ? Oh, sabi. O, dito. Dali mo dito. Dali. Dito, ate.
Usad mo nga dito at baka makawala. Yay! Oh, bilisan mo, Alec. Mahina ang kalabang. Wow! Apat na, dali. Dito, Ping. Hindi, baka mahulog ka. Sa matiging-ging. Ikaw na lang wala. Nakaka2 kilo na yata ako, Nick. Marten, akit daw sa dyan. Wow. Ito mo na to. Pag na. Baka baka mahulog. Sis lang. Akin na. Ala! Ay, nakalaglag yung isa! Huli, may umutot. Ay, narinig. Sino sa inyo ang umutot? Sino? Umamin! Ikaw yun, ikaw. Narinig ko yon. Namumula! Namumula! Siya, kahit mamatay ka. Pamoy nga ng puwet! Mamatay. Pamoy ng puwet. Kala mo ah. Sabi ni Peng, buti na lang dalawa kami ni ate dito. Siya ngayon. Ay! Ayun na naman, Lek! Kung natama na, baka maubos na yung isda. Aray ka, tinda nga nila. Yung nakarami na tayo, yung hito natin wala pa rin. Mukhang wala ang aming hito. Hindi na ko nga hito, baka meron na. Baka magiging hita. Ay! Ay, nahulog. Ay, ate! Ate! Ay! Hop, huwag kang gagalaw. Ay! Nalaglag na. Guys, oh. Wait lang. Please, oh, may tinik ako. Ayun pa, oh. Hintayin mo yung isa. Sana yun? Sana yung gulo? Sana yung gulo? Model mo daw eh. Model. Oh, model. Iba na alawi. Ten, ten, ten. Ang galing mo yan, bala ka dyan. Ten, ten, ten. Galing mo yan, bala ka dyan. Ay, kalaki, kalaki. Oh, alik ko. Kadami na. Sinap na. Ayaw nila magpahawat. Ano? Si Pingon, di gagasuko. Sinusulit niya kasi baka pag nag-ilog wala na namang makuha. Huwag na kayo magbalik dito, ano, maubos niyo. Ito kalaki, oh. Ay, Nakakainggan nyo. dali na. Meron na? Ay, aroy, patla na. Yung isa. Yung isa daw. Yung isa daw. Yung isa? Papa, yan. Meron na. Ay! Oh, huli mo na to. O, sa'yo na to. Oh. Huli ni MJ. Ay, MJ. Yan. Ha? Oy, lagay mo to kay Kuya. Nakuli ah. Nakuli, taga. Walang huli si Alec. Hindi Taga ganito na kasi magkain. ako. Hala, kalaki. Lugi. Yan guys, wala kami nahuling hito kaya ano na lang kami, tilapia. Isang oras na mahigit yung aming ano doon. Ano yung sa'yo? Pangawin. Busog daw yung hito. Wala pa rin. Busog daw yung hito. Katakot man anuhin kasi yung ay anuhin, tawag doon. Kamili ay kapain. Kapain. Malalaki. Malalaki. Yung nakita ko, bigla ako nag-urong eh. Okay sana eh. Yan guys, pauwi na po kami. Titimbangin namin to kung ilang kilo po yung nakuha namin kasi babayaran natin siya. Samahan nyo rin kami sa pagluluto. Tama na yung maubos ng isda natin dyan. Ano daw? Gusto mo magbalik kami, MJ? O sige, pag wala kami ulam, magbalik kami dito ha. Uubusin yung tilapia nyo ha. Tirahan mo kami, wag mo ubusin. Bokya yung aming hito guys. Maraming laman kaya lang. Hindi sila kumakain. Hindi na i-plastic yan. Hindi na. Kailan kami pwede magbalik? Hindi na daw. Hindi. Hindi. Inubos nyo na yung ulam namin. Hello, Pogi. AC yan. Anong pangalan? AC. AC. Ay, yung nakaping. Katkat. Kagaganda ng pangalan. Face naman si AC. Si Katkat, dali dito Katkat.
Hi! Kamo. Dali. Hi. Ay, gusto ko. Hindi na po, ate. Hindi na po kayo. Marina na lang po. Kaya Martin na lang po. Kay Martin. Thank you po. Thank you po. Okay, thank you po. Fresh from the fish pan. Yes. Sarap. Ay, 1 kilo na yung iyo, Jai? 1 at saka 2 guhit. 120. Dito kami guys sa ano, ito yung Sitio Kasuyan. Harap lang to ng ano, Sitio Kasuyan. Model mo nga. Konti ba to? Pauwi na kami guys. Yan. Iluluto namin siya ng ihaw, prito, and sinabawan. Meron naman kami pang hapunan. Ihaw-ihaw naman tayo. Then sakto meron akong minarinate doon na barbecue. Wow. Ihaw.